Okay guys, so tapos na natin lutuin ang ating corn dog at eto na siya. So ngayon, titikman na natin kung ano ba yung lasa niya. Okay. Init pa. Lagyan natin itong isa. Ayan yung itsura niya. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. Hi guys! It's me, Mitch Official. Welcome back to my YouTube channel. At kung hindi ka pa nakafollow sa aking social media account, i-follow muna ako. At higit sa lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking latest uploads. So as you can see guys, magluluto ulit tayo. At ang lulutuin natin for today ang sikat na corn dog. So ano ba yung corn dog? So corn dog is originally nanggaling siya or nag-umpisa siya sa Korean. Tapos, influensya na lang tayo mga Pilipino and then, yun na, naging sikat na nga siya. At wag na natin itong patagalin pa, gumawa na tayo ng corn dog. So, yung mga ingredients na kailangan natin sa paggawa ng corn dog, syempre, kailangan natin ng hotdogs. Ayan. Kailangan natin ng cheese. So, originally, yung cheese na ginagamit sa paggawa ng corn dog ay yung mozzarella cheese. Pero dahil nga wala tayong mozzarella cheese, etong, ano ba to? Ordinary cheese na lang yung gagamitin natin. Pwede naman siya. Tapos, kailangan natin ng breadcrumbs. Ayan, breadcrumbs. Kailangan natin ng flour. Kailangan natin ng sugar. Sugar po yan, hindi yan mayonnaise. Sugar. Kailangan natin ng salt and a pinch of baking powder. Kailangan din natin ng sticks para dito natin itutusok ang ating hotdog. And that's it. Ay, kailangan pala natin ng milk. Evaporada. Ayan. So, yun lang yung kailangan natin sa paggawa ng corn dog. So, kanina, niluto ko na yung hotdog natin. Ayan, pinirito ko na yung hotdog natin. So, ang unang gagawin natin ngayon ay hatiin natin yung ating cheese. So, hatiin natin yung cheese ng small part. Siguro pwede na yung ganito, kakapal. Ayan. Hatiin lang natin. Siyempre, mas ma-cheese, mas masarap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, yan, nahati na natin yung ating cheese. Next na gagawin natin is, itutuhog na natin yung ating hotdog at ang ating keso sa ating stick. So, malinis po yung mga kamay ko. Yan. Tuhog na natin isa-isa at mag-ingat sa pagtutuhog. Dahil baka magsugat. And then, ilagay natin sa taas yung ating cheese. Di ba? Parang birthday lang. Ayan, example. Ayan. So, gawin natin ganito lahat ng hotdog natin. Ayan, natuhog na natin ang ating cheese at ang ating hotdog. Next na gagawin natin is gagawin na natin yung ating, ano tawag doon? Butter. So, gagawin natin is, maglalagay lang tayo ng flour. Okay. Ayan. So, maglagay tayo ng at least 2 eggs sa ating flour. Nakikita nyo ba? After that, haluin muna natin. After natin haluin, ayan, hindi natin siya mahalo. Lagyan muna natin ng a pinch of salt. Tapos, 1 tablespoon of baking powder. And then, sugar.
And then, haluin ulit natin yung ating mixture. And then, para mahalo natin na maayos, add na natin ang ating evaporada. Lagay na natin lahat. Ayan, tingnan nyo guys. Okay, haluin natin. Okay, siguro, pwede na yung consistency na to. Ayan. Next na gagawin natin is ilalagay natin itong mixture natin dito sa baso para doon natin i-dip yung ating hotdog at ang ating cheese. So, lagay natin. So guys, nalagay na natin yung ating mixture dito sa baso. Ang next na gagawin natin is lagay natin tong breadcrumbs sa ating plate. Okay. So, meron ako ditong 2 breadcrumbs. Lagay natin. Okay, next. Okay, so meron na tayong breadcrumbs dito. Set aside natin. Next na gagawin natin, i-dip na natin yung ating hotdog sa ating mixture. The problem is, hindi siya naabot. So, guys, dilipat ko sa another baso yung ating mixture dahil hindi umaabot yung hotdog doon sa ating mixture. So, yan. After nating madip, ilagay natin sa breadcrumbs. Okay, ikot lang natin. Oops, ilagay natin sa breadcrumbs. Ayan, ilipat natin sa ating plate. Next, tignan natin yung hotdog. Idip na ulit natin. Ayan. Pagka-dip natin, lagay natin sa ating breadcrumbs. Hindi tumatapon. Okay, and then, tignan natin siya. Bakit di dumidikit ang breadcrumbs? Dapat ginaganon. Okay. Pangalawa. Okay, so guys, tapos na natin i-coat ang ating corn dog. Eto na siya. So, ang next na gagawin natin ngayon ay i-deep fry natin siya. And then, that's it. Tapos ang ating corn dog. Yay! Okay guys, so tapos na natin lutuin ang ating corn dog at eto na siya. So ngayon, titikman na natin kung ano ba yung lasa niya. Okay. Init pa. Try natin itong isa. Ayan, ayan yung itsura niya. Ayan. So try natin. Ayan. Ayan yung kanyang cheese, oh. So guys, if you like my video, please give it a thumbs up at mag-comment na kayo at i-share nyo ito sa inyong mga friends. Huwag kang maging kayo. At see you on my next video. Bye! Shoutout pala sa mga nagpapa-shoutout dyan. Bye-bye!